everyone! Welcome back to my channel. Ay, nakaharang to. Saan ba to? Cut. Hi everyone! Ay, may towel pa pala ako. Ayan. Welcome back to my channel, and for today, nagbapadali ako. I'm preparing a simple meal dahil nga laya na ako and my mother-in-law will be coming together with my sister-in-law, and I will prepare my simple recipe spaghetti! Sabi ka ni Savannah, spaghetti! And I will show to you, depende na sa inyo kung susundin din nyo. Basta ganito ako mag-spaghetti, and within 10 minutes to 15, nakakagawa na agad ako. Kasi, simple lang naman talaga ang paggawa ng spaghetti. And kung ano-ano lang, kung ano available, yan, we'll make out of what is available. Okay? If you want to know how, please keep watching. Mamadali talaga ako, kaya itsura ko. Mamadali tayo kasi parating ngayon sila mommy. Konti lang. Para sa kanila lang talagang gagawin ko. Kasi inubos ko muna yung tirang noodles sa isang pakete ba? And, kaya ano natin siya dyan. Kumulo. And, we will cook the sauce. For my spaghetti recipe for tonight, I'll just be using yung natira kong sauce. And dadagdagan ko na lang siya. Butter. And dahil wala kaming ground meat, I will just use the corn beef. And of course, our pasta. Okay? Okay. Let's go. Dahil mainit na yung pan natin, lagyan natin yung butter. Butter. Smells so good. Because of butter, it can make all better. Dito. Then the pumpkin. Pinantian ko lang siya kasi nung unang gawa ko, maalat-alat siya. Kasi nalasa na nga yung pan. So, konti lang. And the sauce. Spaghetti done. Ang spaghetti ko, ang bilis, diba? Ayusin ko muna itong mga kalat. Hugasan ko siya while I'm boiling eggs para sa salad. Okay? Maghugas mo tayo ng pinggan. Na ito, maghugas ng pinggan. So inspired na magluto kahit papano. Kasi alam mo yung feeling na may kasama na akong kumain. Diba? What a privilege and what a blessing na may kasama. And I will improvise yung mga natira kong food dito. Like this. And this puto. O, diba? O pa ng salad. Mamadali na talaga ako. They're on their way.
Hindi ko kaya ubusin ko. Pwede lang, parang madami pa nga. Then, diba? Ang ganda niya. Pretty. Pretty din yung bowl. Oh, cute no? Cute. And dadagdagan ko ng cucumber. Nagmamadali talaga ako. Madali ako. Kaya ba? Pag curry siya po. Tapos, hintayin na natin yung egg. And, perfect! Ano madami? The more the merrier. The more the merrier. Give it a mix, mix, mix. Mix, mix, mix. Saan ko ba narinig yung let's give it a mix, mix, mix? Dagdagan na lang nila mamaya if gusto niya pang nilang ng more dressing sa plate nila. At least may lasa na siya. According to taste. To your taste. According to your preference. Excited ito. Kasama ko si Savannah dito mag-vlog, no? Tapos magluto kami, magbe-bake kami. Yay! Savannah, love you! Savannah, love you! Savannah, love you! Yeah. It's good. Let's wait for the egg. And I'm thinking of the dessert. And nakita ko yung brownies. So, improvise ko din yung brownies. After mong kunin siya sa mainit, like 1 minute or 2 minutes, papalitan mo siya ng